exciting na yung napanood namin from Twitter, and this is from Cinco. Yan. Pa-flash ko na lang dyan kung paano kami nanalo. So, open na natin siya. Nakalimutan ko kung kailan siya namin napalanunan eh. Pero parang wala pang 1 month. Ang bilis niya dumating, guys. So, ayan. Hindi nga ako marunong, diba? Wala pa na ba to? Okay, di talaga ako marunong. This will take long. Cut ko na lang talaga to. Yan. So, ayan, naka-silver look. Natalata naman, diba? Bagong gising ako dyan. Thank you so much, kuya, nag-deliver, of course. No need to on na pala use that. Yan. And, ito na siya. Finally. So, open na natin. Paano ba to? My God, ang tagal ko itong inantay, pero wala pang 1 month. Ayan. So, ayan. Ooh, kala ko pagkain eh. Tada! Ito yung nasa loob niya. And, yan. Of course, meron siyang manual. Ayan. And, open na natin. Kita ba? Yan. So, ito, meron siya, of course, yung pinaka-mic. Ayan. 5 meter long na wire. Mainit-init pa talaga. Ayan. And, ito, naka-open siya. I think this is for the battery. Ayan, o. Ayan. And, ito yung pinaka-mic niya. Ayan. Kita nyo ba? Or do? Ayan. Ayan yung pinaka-mic. Tapos, syempre, ito, pa-plug mo lang siya. Pinaka-madali na talaga. No need to charge. Ayan. And, eto. So, open natin. Meron siyang... Hindi ko alam anong tawag dito, pero super gusto ko talaga magkaroon ng mga ganitong item. Thank you so much, Cinco. Ayan. And meron siyang... may battery siya. Ayan. Meron siyang battery and yung for clip para sa pinaka-mic. And dalawang ganito. Cut chuchu daw tawag dito, di ko alam. So, ayan, yung may bilog, tapos parang, alam niyo yun, parang styrofoam na something. Di ko talaga alam. So, ayan. Kalimutan ko yung tawag. Sorry, babe. So, ayun lang. So, we'll try it kung gano'n siya kaganda. Thank you so much, Cinco. So, yun lang. Hiya!